So what's up guys and welcome sa ating channel na Earning App Updates. Kung bago ka pa lang sa channel na ito ay mag-subscribe ka na at i-on ang notification bell para updated ka sa mga upcoming videos at mga mapagkakakitaan online. Ang ituturo ko sa video na ito ay paano mag-login or bind ng account, saan kukunin ng coins or points, paano mag-withdraw, paano kunin ang invitation link, magkano ang minimum withdrawal, at mga dapat iwasan na task.